Okay, review tayo for your coming civil service exam. And logic naman tayo dahil marami pong ganitong nalilito at naubusan po sa oras pagdating sa mga ganitong problem. At tuturo ko sa inyo kung paano natin makuha yung sagot ng mabilisan. Dahil when it comes to exam, oras po ang ating kalaban. Okay, so let's solve these two problems. At ito daw po ay lumabas nung nakaraang civil service exam or may kalintulad na ganitong problem. Pag may nakita po kayong ganito, dumedirekta na po agad ako sa tanong. Okay, dahil pag binasa po ninyo lahat yan, time consuming po. Okay, so punta na po tayo agad doon sa tanong. When bulb 7 is on, which of the following must be true? So hinahanap yung true. Okay, so dito tignan nyo na po agad yung bulb 7. Ganun po yung technique para mas mabilis. If bulb 7 is on, then bulb 6 is off. So tignan natin kung may bulb 6 is off dito sa choices. Okay. So dito, bulb 6 is on. So therefore, eliminate na po natin yan. Kasi false na po yan. Okay. Next, if bulb 6 is off, then bulb 2 is off. Okay. So dito, hanapin natin yung bulb 2 is off kung mayroon. So dito sa choices natin, makikita natin na letter A, bulb 2 is off. Therefore, ito po yung tama. Kasi ito yung nasa given. Okay. Ganun lang po yung technique. Dumirekta po agad kayo doon sa tanong at tignan nyo po agad yung given. Okay, number 2 naman. When bulb 5 is on, which of the following must not be true? Dito naman, tinatanong not be true. Okay, so when bulb 5 is on, tignan po natin agad yung bulb 5. Dito, if bulb 5 is on, then bulb 1 is on and bulb 4 is on. Okay. So, dito sa choices natin, may makikita po tayong bulb 1 is on. Ayan. At bulb 4 is on. So, tama yan. Pero ang hinahanap ay not be true. So, eliminate po natin yan. Okay. So, next dito, susunod, bulb 3 is on when bulb 4 is on. Okay. So, when bulb 4 is on, bulb 3 is on. Okay. Dito sa choices natin, sa letter D, bulb 3 is off. Ito po yung sagot. Why? Kasi po ang hinahanap yung false or not be true. Therefore, the answer is letter D. Okay. Ang technique po pag mga ganito, dumiretso na po agad kayo sa tanong at dumirekta po kayo doon sa given kung ano po yung hinahanap. I hope you got this one and follow for more tips, updates, and tutorials for your coming exam. God bless!